Yo, what's up guys? Welcome back dito ulit sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong content at panibagong information na naman na ibibigay ko sa inyo tungkol sa biyahe mga idol. So bago tayo magpatuloy sa paghahatid sa iyo ng information na ito, make sure naman po na kayo ay nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel. Ito po yung Greg TV. At pindutin po ang bell button at siguraduhin na paulit ito para sa bawat update ko and at also press this bell icon. mga idol. So, ayun, shoutout nga pala sa lahat ng mga bagong subscribers at sa mga viewers natin, lalo na sa mga nakakilala sa akin, ay shoutout sa inyong lahat mga idol. So meron po tayong nakuha ang panibagong information na ibibigay na naman sa inyo. Makuha na naman ang panibagong idea para sa inyong pag-uwi ng probinsya o pagpunta nyo man ng Metro Manila mga idol. So hindi ko na patatagalin mga idol, intro muna tayo. Yo, what's up mga idol? I'm back. So ang i-update pala natin ngayon na bus, ito po yung DLTV. Ang DLTV po ay naglabas ng panibagong information na naman na meron silang biyaheng February hanggang March 2023. So meron silang biyahe Bicol to Cubao, Legazpi to Aurora Cubao, 2:30 PM po. Ang pamasahe ay 1,152. At Legazpi to Aurora Cubao, 6:30 PM. Ang pamasahe naman po ay 1,400 pesos. Para po yan sa Lisiboy. Naga to Aurora Cubao, 8 PM. Ang pamasahe naman po ay 912 pesos. At Tabaco to Aurora Cubao, 7 AM ang trip. Ang pamasahe naman po ay 1,215 pesos. At Tabaco, Aurora Cubao, 5 PM po. Ganun pa rin ang pamasahe, 1,215 pesos mga idol. Para naman sa Dae to Aurora Cubao, meron silang biyaheng 1 PM, 804 pesos at susundan ito ng 4 PM, 5:30 PM. Susundan ito ng 9 PM, ganun pa rin ang pamasahe, 804 pesos. At Iriga to Aurora Cubao naman, 830 AM ng umaga, 996 pesos ang pamasahe. At susundan naman ito ng 7 PM, Iriga to Aurora Cubao para sa Lisiboy. Ang pamasahe po ay 1,300 pesos mga idol. At para naman mga idol sa Dae to PITX via LRT Buendia, meron silang biyaheng 5 AM. Ang pamasahe naman po ay 804 pesos. Susundan rin po ito ng 6 AM, 8 PM, 8 AM, 10 AM at susundan na 7:30 PM, 8:30 PM at 9:30 PM hanggang 9:45 PM. Ang pamasahe mga idol ay same price lamang. Yan po yung biyaheng Dae to PITX via LRT Buendia. Para naman po sa Cubao, Buendia to Bicol, Aurora Cubao to Ginubatan, 6:30 PM naman ang pamasahe 1,079 pesos mga idol. At Aurora Cubao to Pulangi, 7:30 PM ang pamasahe naman po 1,060 pesos mga idol. At para naman sa LRT Buendia to Santa Magdalena, Sorsogon, ang alis namang bus ay 4 AM at ang pamasahe po ay 1,417 pesos mga idol. Para naman mga idol sa Aurora Cubao to Daet, meron silang biyaheng 8:30 AM at ang pamasahe po ay 804 pesos. At susundan po ito ng 4 PM, ganun rin po ang pamasahe. At susundan naman po ito ng 8 PM Greyhound bus. Meron ng pamasahe naman na 954 pesos mga idol. At sa Aurora Cubao to Guwa via Naga, 6 PM naman at ang pamasahe ay 1,034 pesos mga idol. Aurora to Gubat naman mga idol, ang bus mabiyahe dyan ay Lisiboy. Meron silang biyaheng 5 PM at ang pamasahe naman ay 1,600 pesos mga idol. At para naman sa Aurora Cubao to Iriga via Naga, 7 PM, ang pamasahe naman po ay 996 pesos mga idol. At Aurora Cubao to Iriga via Naga, Lisiboy, 7:15 PM ang alis ng bus at ang pamasahe po ay 1,300 pesos mga idol. Para naman po mga idol sa Matnog via Bulan,
Ang alis naman ng bus ay 12:30 PM ng hapon at ang pamasahe naman po ay 1,407 pesos mga idol. Aurora Cubao to Tabaco naman mga idol via Legazpi at Naga, meron silang biyaheng 7 AM ng umaga at ang pamasahe naman po mga idol ay 1,215 pesos. Yan po yung biyaheng Cubao to Bicol mga idol. At para naman po sa mga manggagaling ng PTEX to Bicol ngayong February to March 2023, ito naman po ang schedule trip nila. PITX to Iriga, ang alis po ng bus ay 10:30 PM at ang pamasahe po ay 996. PITX to Iriga, 8 PM, pamasahe naman po ay 996 pa rin. PITX to Legazpi, 1x1 seater bus, 7:30 PM at pamasahe naman po ay 1,152 pesos mga idol. At para naman po sa PITX to Legazpi pa rin, Lazy Boy Bus, 8:30 PM ang alis at ang pamasahe naman po ay 1,400 ang pamasahe mga idol. At PITX to Matnog via Bulan, 5 PM naman mga idol, ang pamasahe ay 1,417 ang pamasahe. PITX to Naga, ang oras na naman ng biyahe ay 6 PM ng gabi at ang pamasahe ay 912 pesos mga idol. PITX to Tabaco via Naga, 7 PM at ang pamasahe naman 1,215 mga idol. Yan po ang biyaheng PITX to Bicol. At para naman mga idol sa biyaheng Cubao to Samar and Leyte, simula March 1 to March 31, 2023, may biyahe po silang Aurora to Ormoc, Greyhounds bus ang babiyahe. Ang alis po ng bus ay 10 AM ng umaga at ang pamasahe po ay 2,645 pesos mga idol. At para naman po sa Samar and Leyte to Cubao o pabalik dito ng Metro Manila, March 3 to 31, 2023, Ormoc to Aurora Cubao, Greyhound bus naman ang babiyahe, 11 AM ng umaga ang alis ng bus. Ang pamasahe po, 2,645 pesos din ang pamasahe mga idol. Ito pa yung trip schedule. Samar and Leyte to Cubao, February to March 2023. Para po sa mga manggagaling ng Giwan to Aurora Cubao, ang alis po ng bus ay 6 PM at ang pamasahe po ay 2,544 pesos. At Maasin to Aurora Cubao, 2 AM naman ng madaling araw ang alis at ang pamasahe po ay 2,596 pesos po ang pamasahe. At sa Ormoc to Aurora Cubao, 6 AM naman at ang pamasahe ay 2,445 pesos ang pamasahe. At Palumpon to Aurora Cubao, ang alis naman ng bus ay 4 AM at ang pamasahe naman po ay 2,513. At Palumpon to Aurora Cubao via Isabel, ang alis naman ng bus po ay 6 AM at ang pamasahe naman ay 2,513 pesos pa rin mga idol. So yun mga idol, yan po ang panibagong nakuha nating information sa DLTV mga idol. At para sa pag-book online, pwede po kayo pumunta sa www.dltv.ph. I-search nyo lang po yan sa Chrome at mag-select kayo ng schedule ng iyong biyahe, location nyo at nandun na rin po ang pamasahe at nandun na yung mga seaters, makikita nyo dyan mga idol. Siyempre, sa may mga katanungan pa rin sa akin about dito sa update natin sa DLTV, pwede pa rin kayo mag-comment dyan sa baba mga idol. So, ayun. Sa mga gusto magpa-shoutout, libre lang po. Mag-comment lang po kayo dyan sa baba. And, ayun. Hanggang dito na lang yung video natin. At thank you so much. At sana'y nakatulong na naman sa inyo itong panibago nating update ngayon. So, ako nga pala si Greg TV. At salamat sa inyong panonood mga idol. Hanggang dito na lang ang video ito. At, ayun, huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin ang bell button at ihuli ito. Para sa bawat upload ko ay manonotify ka. Bye-bye.